Hello, bali may gawa tayong kakaiba ngayon. Gawa natin EBR. EBR naman So, bali basic lang naman si EBR eh. Yan lang yung laman niya. Tapos ito na yung control board. Yan. Yung problema nito, pakita ko So, on natin yung switch dito. Yan. Pansinin niyo yung Pansinin niyo yung motor ito. Kung hanggang saan. So, on natin. So, nasalpak Hindi siya nagre-regulate. Kahit na isagad natin dyan, papunta rin doon. Yan So, yan lang yung sira niyan. So, ang gagalawin lang natin dito, ito lang yung control board. So, marami na kasing yung ibang pin ng mga parts pinakalawang na So, try nating palitan ng mga yan. Isa rin yan sa dahilan. At saka yung ito. Try nating palitan to. Ang dalawang TIP. Kung sa EBR naman, pag may nakita kayong piyesa na TIP, at pag may nahanap kayo na mas mataas pang amperahe dito, yun ang ipalit nyo. Huwag ito. Although, hindi naman masyadong ang piyesa na TIP, itong dalawa, umiinit lang to habang nagre-regulate yung yung ito. Habang umiikot yan yung nagko-control sa motor ng natin, EBR natin. So pagka medyo hindi na makuha yung tamang katulad nito, na panay na lang ikot ng ikot kahit nag-on nyo, umiinit to. So malamang sira itong dalawa kasi wala na. So palitan lang natin yan, tanggalin natin yung board sa chassis, tapos linisin natin yung laman ng EBR para maging malinis naman at saka maayos. So balik lang tayo ito na yung board ni EBR So maswerte pa rin tayo dito kasi nga yung mga parts na kinalawang na may number na nakalagay dito, so hindi tayo masyadong mahihirapan. Pero maging aware pa rin kayo kasi minsan sa manufacturer, kahit na naglagay sila ng value ng parts dito, minsan may minimodify sila ng ng iba. Kaya maging aware lang din kayo kasi hindi lahat ng nakalagay dito yun ang number niya. Tataka na lang kayo pagka naikabit nyo tapos ayaw pa rin gumana ng yun kita nyo naman masyado nang kinalawang yung iba, natatanggal na. Ito yun wala na rin yung dalawang transistor. Kaya lahat ng piyesa rito tatanggalin natin, papalitan natin ng bago, pati yung mga capacitor na yan. Tsaka yung relay lang hindi natin papalitan, pero ito palitan din natin to, palitan to, lahat na dito papalitan natin lahat ng bago. Bali natanggal na natin lahat ng piyesa So kailangan na lang nating linisin to kasi ito yung mga piyesa na pinagtatanggal natin, yung mga parts. Bali palitan lang natin ng yan, ng bago.
Tapos linisin natin yung board. So, ayan, malinis na. Bali, kailangan na lang nating bumili ng mga bagong pyesa. So, balik lang ako, bibili muna ako ng mga parts nito. Balik tayo dito sa board, so napalitan na natin ng lahat ng pyesa. Yan, kasi ito yung pinagpalitan natin. Yung iba kasi may kalawang na. Tsaka may sira na rin yung ibang pyesa. Kaya minaigi nating palitan na lahat. So ito na yung kalalabasan bago na yung mga parts na to. Tapos testing na lang natin to. Bali, naikabit na natin yung board, Yan yung board. Ngayon susubukan natin kung normal na ba yung andar ng arm nito. Magre-regulate na ba ng 220. Lagay tayo ng monitor. Andito na lang. Bali, on natin. Yan, pumitik na yung contactor. Ngayon, susubok tayo dito kung magiging normal na ba to. Mali yan yung output niya. Hindi masyadong dikit, dito na lang. Nag-freeze ata yung tester ko. Saglit lang. Yan. So, balik tayo dito. Naka-DC ako. So, yan. Bali, 219. Okay na yan, Pwede na yan. Yan 220. So, okay na yan. Saktong 220 yung labas. Bali, okay na yung gawa natin. So, pwede na nating isarado to. Tapos, ibigay na natin kay customer. Yan. Ito yung model at saka brand. Bali, hanggang dito na lang siguro yung video, So, kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe. Tsaka salamat na rin sa panonood. Hanggang sa muli. Maraming salamat.